Kakaiba ang enerhiyang nagmumula rito, kaya habang pinakikiramdaman niya ito, hindi niya maiwasang magtaka at mamangha. Maya-maya pa, may sumalubong sa kanyang grupo ng mga katutubo na merong katangi-tanging kasuotan. Ayon sa kanya, simpleng bahag lang ang suot nito, pero kapansin-pansin ng mga bungo ng taong nakasabit sa kanilang mga ulo. Nang masipat niya ang mga ito, agad niya itong nilapitan habang ipinapakita sa kanila ang punyal na kanyang dala. Pagharap naman niya sa mga ito, agad niyang napansin ang isang makisig na lalaki na merong hawak-hawak na mahabang talibong. Nang magpang-abot na ang kanilang paningin, kaswal itong nagwika sa kanya ng, "At anong pakay ng Divino sa aming lugar? Wala kang makikita rito, kaya mas mabuti pang umalis ka na." Hindi ko inaasahang may ganitong dimensyon ako matatagpuan malapit sa aking tirahan. Tunay ngang mahiwaga ang mundo. At dahil dito, masasabi ko na marami pa akong hindi nalalaman tungkol sa inyo. Marahil kaya hindi ko kayo nararamdaman ay dahil sa gumagamit kayo ng ibang dimensyon upang hindi magkatagpo ang ating mga presensya. Tama ba ako ng hinala? Nang marinig ito ng lalaki, hindi may pagkakaila ang matinding pagkailang nito sa kanya. Kalaunan, napilitan itong patotohanan ang mga sinabi niya. Gayunpaman, wala itong sinabing bagay na maaaring makapagbigay ng galit sa kanya. "Matagal na naming alam na nakatira ka rito, Divino. Yan ang dahilan kung bakit bumukod kami sa mundo ng mga tao. Gusto lang naming mabuhay ng payapa. May taguyod ng maayos ang aming lahi hanggang sa kaduluduluhan ng aming henerasyon. Sino man ang nagsumbong sa iyo ukol sa aming pag-iral, siya ang tunay mong kalaban." Ganun ba? Kung gayon, patunayan mo ang mga bagay na iyong sinasabi. Ipakita mo sa akin ang lahat ng inyong lihim. Pagkasagot niya, agad namang nagsitinginan ang mga nilalang. Di man ito nagsasalita pero nakasisiguro siya na meron itong tinatago sa kanya. Dahil dito, kung kaya't di na rin siya gaanong nagtiwala. Pagkaraan ng ilang minuto, tsaka pa lamang nagdesisyon ng grupo. At kagaya ng inaasahan, pinaunlakan nito ang kanyang nais. Sa kanilang paglalakad, inilahad ng lalaki sa kanya ang lugar kung saan sila nakatira. Ayon dito, hindi lang sila ang lahi na naninirahan sa dimensyong ito. Tahanan ito ng maraming nilalang na karamihay nasa panig ng kaliwa. Gayunpaman, bibilang lamang ang mga kauri nilang kumakain ng tao. Malimit din silang lumabas sa kanilang tahanan at malimit sa kanilang mga nakakakain ay ang mga tao lamang na aksidente roong napapadaan. Pagtatapat pa nito na, kahit likas na masama ang kanilang tangan, hindi sila katulad ng iba. "Huwag ka sanang magkakamali tungkol sa amin, Divino. Hindi kami kakaya ng iba na walang matinong pag-iisip. Hanggat kami ay nabubuhay, mananatiling kapayapaan ang aming hatid." Mabuti naman kung ganun. Dahil kung hindi, alam nyo na ako na magiging kahinatnan ng lahat ng ito. Gayunpaman, hindi ako mabilis maniwala. Kailangan ko ng pruweba sa lahat ng iyong mga sinasabi. Siya nga pala, malayo pa ba ang inyong pugad? "Malapit na ho, Divino." Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, tsaka pa lamang niya nakita ang bukana ng pugad. Unang tingin, para lang itong isang ordinaryong baryo na tahanan ng mga pangkaraniwang tao. Ang pinagkaiba lang nito, nagkalat sa paligid ang kakaibang salot na kalimitang nabubuo sa pagdadalamhati at puot ng isang nilalang. Ramdam din niyang marami nang namatay sa lugar na yon, kaya naman nang mapagtanto niya ito, hindi niya maiwasang maghinala at maging bihilante. Batid niya na hindi katiwa-tiwala ang mga ito, kaya palihim niyang inihanda ang kanyang sarili. Pagkaraan ng ilang minuto, nakapasok na nga sila rito.
Noong una, maayos naman ang pakikitungo ng mga taong nakakasalamuha niya. Pero habang papalapit sila ng sentro, may mga individual siyang napapansin na parang may binubulong. Hindi niya mawari kung ano ito, pero malakas ang kanyang kutob na ito ay isang uri ng orasyon. Maya-maya pa, bahagya siyang napahinto sa paglalakad nang maramdaman niya ang paninigas ng katawan niya. Dahil dito, kung kaya't agad na nagsalita ang mga tangan niyang buhay na mutya para sana iligtas ang kanyang sarili. Ngunit nang marinig ito ni Sigma, hindi niya ito pinahintulutan. Alam niya kasi na, sa pamamagitan ng pagkakahuli sa kanya, malalaman niya ang lahat ng katotohanan. Kaya naman, pinili niyang makipaglaro sa larong inilatag ng mga nilalang. Hindi nagtagal. Dito na nga tuluyang nawala ang kanyang ulirat. Paghandusay niya sa lupa, agad naman siyang hinila ng mga ito patungo sa bilangguang matagal na nilang inihanda. At kaya lang naman siya nito kinaladkad ay dahil sa hindi nila ito mahawak-hawakan. Sa sobrang lalim kasi ng bakod at pudar niya sa katawan, nasusunog ang lahat ng bagay na nagtatangkang humawak sa kanya. Dahil sa pangyayaring yan, walang nakuhang kahit na anong gamit ang mga nilalang. Pero kahit hindi nila nakalas ang kanyang mga tangan, di sila gaanong nangamba. Naniniwala kasi sila na ang mga pangontrang nakakapit sa loob ng bilangguan ay sapat na para pahinain siya. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, hindi ito uubra sa mga katulad ni Sigma. Pagkaraan ng ilang oras, bumalik na ang kanyang ulirat. Pagsilay niya sa paligid, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakahiga habang nakagapos ng lubid. Dahil dito, kung kaya't agad siyang nagdasal ng taimtim hanggang sa rumupok ang mga lubid na nakabigkis sa kanyang katawan. Matapos nun, dahan-dahan siyang tumayo upang mapag-aralan ang kanyang sitwasyon. Pagsilay niyang nasa loob siya ng kulungan, maigi niyang pinagmasdan ng mga nilalang na nagbabantay sa kanya. Nung mapansin naman ng mga itong gising na siya, nagmamadali nitong pinatawag ang mga pinuno nila. At pagkaraan ng ilang minuto, nagsikumpulan na nga ang mga ito sa labas ng bilangguan. 5 ang namumuno sa angkan, at bawat isa sa mga ito masasabing mga uri ng aswang na nasa mas mataas na antas kumpara sa karamihan. Sigurado ba kayong mapipigilan ako ng bilangguang ito? Masyado naman yata kayong bilib sa mga kakayahan ninyo. Masayang wika niya nang makita na niya ang lahat ng namumuno sa angkan. Pagkasambit niya ng mga kataga, agad siyang umakto na sisirain na ito, at matapos nun, ipinakita niya sa mga nilalang na parang nauubusan na siya ng lakas. Ipinakita niya na nahihirapan siya, dahilan para magsitawanan ang mga saksi sa ginawa niya. Maya-maya pa, dito na mayabang na nagsalita ang lalaking nanlinlang sa kanya. Sa tono nito, parang nagmamalaki ito dahil sa nakahuli ito ng isang dibino. Naiirita man si Sigma sa nilalang na yon, pinili niyang maghunos dili upang malaman niya ang sagot sa mga katanungan niya. Nabalitaan kong hindi kayo may gawa ng dimensyong ito. Totoo ba na isang tagapangalaga ng pangalan ang bumuo nito? Sa pagkakaalam ko, walang kahit na sino ang makapaglilikha ng dimensyon maliban sa aking maestro. Tama ka ng hinala. Wala ngang makapaglilikha ng dimensyon maliban sa maestro mong dibino. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na siya rin ang may likha ng mundong ito? Hindi lang din ito ang ginawa niya, dahil nagkalat ang samut-saring mga dimensyon na pinagtirahan niya at iniwan. Kilala namin ang dibinong yon bilang manlalakbay at tagagawa ng mga dimensyon. Marami ang nakakaalam sa kanyang pangalan dahil marami rin siyang natulungan.
Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya sumagot pa. At sa halip na pag-usapan pa ang tungkol dito, pinili niyang magtanong ng ibang bagay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya na itanong ang tungkol sa mga taong kilala nito na nangangalaga ng pangalan ng Tiyor. Pagkarinig naman ng nilalang sa kanyang sinabi, bigla itong natahimik. Maya-maya pa, nang mapagtanto niya na wala na itong balak na sumagot, agad siyang nagmakaawa. Ano ang kinakatakot mo? Bihag niyo na ako. Wala ka nang dapat na ipag-alala. Sige na, sabihin mo na. Para sa kamatayan ko, baon-baon kong katotohanang hinahanap ko. Dahil sa kanyang sinabi, doon pa lamang napaisip ang nilalang na yon. At kagaya ng inaasahan, inilahad nito ang mga bagay na nais niyang malaman. Panginoon ang tawag namin sa taong hinahanap mo. Kauri mo sila pero hindi ka na ng karunungang tinatangan nila. Eksperto sila sa pakikipaglaban at kilalang mga taong halang ang kaluluwa. Demonyo pa sila sa demonyo. At sa pagkakaalam ko, nakatira rin sila sa dimensyong nilikha ng Dibino. Pagkasambit nito ng mga kataga, unti-unti na siyang napangiti. Alam niya kasi na sa puntong yon, nasagot na ang mga katanungan niya. Hindi naglaon, biglang sumeryoso ang kanyang muka, kasabay ng pagsagot niya rito ng, "Ganun ba? Mabuti naman at sinabi mo ng maaga. Maraming salamat, kaibigan." Pagkasagot niya, tsaka napansin ng mga nilalang ang pagbagsak ng mga pangontrang isinabit nila sa paligid. Nagsimula na ring malusaw ang mga bakal sa bilangguan hanggang sa tuluyan na siyang maging malaya. At sa isang iglap, dahan-dahang naalis sa kanyang katawan ang lahat ng lason at tigalpong inilagay ng mga nilalang. At nung manumbalik na ang kanyang lakas, kaswal siyang naglakad habang umaangil ang mga nilalang na sa kanya'y nakamasid. Maya-maya pa, buong puwersa ng sumugod ang mga ito. Lahat ng nilalang na naroon inatake siya sa lahat ng direksyon upang subukan siyang pigilan sa lalong madaling panahon. Yun nga lang, hindi nila ito na isakatuparan, gawa ng kapag papalapit na sila, nakakaramdam sila ng pagkasunog ng mga balat nila. At ang mas masaklap pa, yung mga nilalang na may hina ang depensa, bigla na lamang dinapuan ng malubhang karamdaman. At ang mga karamdamang ito ang mabilis na pumapatay sa kanilang katawan. Dahil dito, kung kaya't walang nakalapit sa kanya. Isipin ninyo, isang buong pugad ang kinalaban niya, pero walang kahit isa ang umubra. Sa pagkakatanda rin noon ni Sigma, nasa mahigit 100 nilalang ang kanyang nakaharap noong araw na yon. Lahat ng direksyon may mga kalaban, kaya hindi siya nag-alangan na makipaglaban. Sa loob ng halos kalahating oras, hinarap niya ang mga ito na walang tinatawag na elemento at mga engkanto. Gusto niya kasing maipakita sa mga ito na hindi siya ang tipo ng Dibino na umaasa sa kanyang mga tangan. Kaya naman kahit sobrang dami ng mga ito, mag-isa niya itong kinaharap hanggang sa paunti-unti nababawasan na niya ng malaki ang kabuuang bilang. Di nagtagal, nang medyo naaaliw na si Sigma, tsaka niya ginamit ang mutya na nakabaon sa punyal niya kasama ng ikalawang pangalan ng Tiyor. Pagsambit niya nito, agad na napansin ng mga nilalang ang tila bang pagbagal ng oras. Dahan-dahan na ring tumahimik ang paligid hanggang sa mapansin nila ang mga kakaibang enerhiyang dumadaloy sa paligid. Maya-maya pa, nang mawala na ito, bigla silang pinagpawisan ng sobrang lamig. At pagpaling nila ng tingin sa kinatatayuan ni Sigma, nakita nila yung nababalot ng kalasag na gawa sa purong yelo. Humaba rin ng husto ang sandata nito at papaikot sa lugar kung saan yun nakatayo. Kapansin-pansin ang pagbalot ng yelo sa mga labi ng nilalang na napatay nito.
Matapos niya yung maipamalas, bigla niyang ikinumpas ang kanyang sandata sa lupa hanggang sa magsilabasan ang tinik na gawa sa tumigas na tubig. Lahat ng dinaraanan nito ay agad na naninigas hanggang sa hindi na ito makakilos. Dahil sa pangyayari, agad namang nagsipulasan papalayo ang mga nilalang para iligtas ang kanilang mga sarili. Nang makita naman ito ni Sigma, napangiti lang naman siya habang nagwiwika ng Sanctum Mohem, Naumdum Avicrihi, Shuksupax Nuentre. Pagkasambit niya ng mga buhay na salita, agad niyang hinugot ang nagliliyab na palaso mula sa kanyang likod. Paglapat niya nito sa nagyeyelo niyang sandata, nakagawa siya ng palaso at pana mula sa dalawang elementong hinahawakan niya. At nung bitawan niya ito, lahat ng nilalang na dinaanan nito ay bigla na lamang nilamon ng apoy bago tuluyang magyelo. Isang palaso lang ang kinakailangang bitawan noon ni Sigma para matalo ang lahat ng nilalang sa mundong yun. Matapos niya itong gawin, agad na naglaho ang presensya ng kaliwa sa lugar. Wala na rin siya noong naramdamang may buhay sa dimensyon, kaya nagpasya na siyang sunugin ito at pagyeluhin. Nagtagal ng ilang oras ang paglikha niya ng ritual para rito bago niya yun tuluyang maisakatuparan. At nung magkaroon na ito ng magandang resulta, tsaka pa lamang siya bumalik sa bukana ng gubat kung saan naroon ang kaibigan niya. Pagdating niya roon, nadatna niya itong payapang natutulog sa lilim ng isang matandang puno. "Oh, tanda! Ilang araw ka nang nandito. Mabuti naman at hindi mo naisipang umalis na hindi ako kasama." Nang marinig ng matanda ang sinabi niya, agad naman itong nagising kasabay ng pagsilay nito sa kinaroroonan niya. At nung magpang-abot na ang kanilang mga tingin, dito niya nakita ang malulubhang sugat nito sa may bandang binti. Teka, napano ka? Napaaway ka ba?" Galit na sigaw niya matapos niya itong masilayan. Sinabi ko naman sa'yo, tutulungan kita sa mga gagawin mo. May mga dahilan kung bakit ako nagpaiwan dito. At yon ay para mailigaw ang mga demonyong pabalik ng lagusan. Ilang araw ko rin silang pinigilan para hindi ka nila magampala. Dahil sa sinabi nito, agad naman niya yung nilapitan para tulungan. Ang kaso lang, nang akmang gagamutin na niya ang mga sugat nito, ito na mismo ang pumigil sa kanya para gawin ang mga naiisip niya. Huwag mo na akong tulungan, Divino. Dahil ang karunungan at kaalaman mo ay lason para sa katawan ko. Ayos lang ako. Konting araw lang, babalik na ako sa dati. Nakalimutan mo na ba? Masamang damo ang kinakaawaan mo. Nang marinig naman ni Sigma ang sinabi nito, napatawa lang naman siya. Maya-maya pa, nang mapagtanto niya na nasa maayos ng kalagayan ng matanda, sinikap na lamang niyang alalayan ito hanggang sa makabalik na sila sa lugar kung saan ito nakatira. At pagdating nila roon, kagaya ng napag-usapan, inilahad nito sa kanya ang mga bagay na kinakailangan niyang malaman. Ang buong akala kasi nito, hindi nagtanong si Sigma sa mundo na napuntahan niya. Kaya naman lahat ng nalaman niya, inulit nitong ibahagi sa kanya. Hindi ako interesado sa mga katotohanang sinasabi mo. Alam ko na ang tungkol dyan. Kaya ang gusto kong malaman ay yung mga bagay na hindi ko pa alam. Nga pala, may alam ka ba sa dimensyong tinitirhan ng mga kadugo nating naghahanap sa 6 na pangalan? Gusto ko silang makita at makausap para maunawaan ko ang mga dahilan nila. Alam ko na kagaya ko, meron din silang rason kung bakit nila ito ginagawa. Nang marinig ito ng matanda, bakas sa kanyang mukha ang matinding pagkagulat. Hindi ito kagad nakapagsalita na para bang may kung anong humahad lang sa isipan nito. Nang mapansin naman yun ni Sigma, muli niya itong pinaalalahanan sa mga naging kasunduan nila.
Huwag mo sanang kakalimutan na tumalima ako sa ating kasunduan. Kaya inaasahan ko na ganun din ang gagawin mo. Kasabay ng pagbanggit niya ng mga katagang ito ay ang pilit niyang pagsindak sa nilalang. Kaya naman ang maramdaman ito ng matanda, ora mismo itong humingi ng tawad sa kanya. Hindi na rin ito nagdalawang isip na ilahad ang tungkol sa mga nalalaman niya. Nasa ampatuan ng lagusan patungo sa lugar nila. Milya-milya ang layo nun dito, kaya kung lalakarin mo, posible kang abuti ng buwan. Bawat baryo ring malapit dito, pinamumugaran ng mga aswang, kaya kung gusto mong pumunta roon ng hindi ka natutunugan, kailangan mong iwasan ang paggamit ng mga lagusan. At siya nga pala, hindi kalayuan sa ampatuan, may isang baryo na matagal nang humihingi ng tulong. Ayon sa mga taong nakausap ko, baluarte ito ng lahi ng abwak. Ipinapakiusap ko sana sa inyo na kung pwede iligtas mo ang mga tao roon. Kailangan nila ng tulong at matagal na nilang hinahangad ang paglaya sa mga nilalang. Hindi ko sila matutulungan kung hindi ka sasama. Alam ko na mahalaga para sa iyo ang mga tao roon. Kaya kung gusto mo silang iligtas, magsasakripisyo ka. Payo ko lang sa iyo, tanda. Itigil mo na ang pagtatago dahil wala yang maidudulot sa iyo na maganda. Kung ako sa iyo, gawin mo ang mga bagay na hindi mo pagsisisihan sa hinaharap. Malay mo, dahil sa misyong ito, pagkatiwalaan kita ng husto. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, hindi naman yun basta-bastang nakasagot. Basta ang ginawa nito, mapatingin sa malayo habang tahimik na nag-iisip. Alam ni Sigma na pinag-iisipan na nito ang mga posibleng mangyari sa sandali na sumama yun sa kanya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, bahagya naman yung napatitig. Walang sabi-sabi, malugod nitong inilahad sa kanya ang kagustuhan nitong sumama sa kanyang misyon. Dagdag pa nito na kung ito ang makakabuti sa kanyang mga kadugo, hindi siya mag-aalangan na ito ay gawin. Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Mabuti naman kung ganon. Pinapahanga mo ko, tanda." Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, tsaka na sila bumalik ng baryo. At pagkaraan ng ilang araw, wala silang ibang ginawa kundi ang mangalap ng mga kagamitan para sa gagawin nilang paglalakbay. Bagaman walang sapat na pera, hindi ito naging mahirap para sa kanila. Sa abilidad kasi noon ni Sigma, sapat na para makakuha sila ng mga kagamitan na hindi nangangailangan ng salapi. At matapos nila itong mapaghandaan, tsaka sila umalis ng baryo. Hapon ng Biyernes nang umusad sila ng walang ibang kasama. At sa loob ng 3 araw, paunti-unti nasasanay na sila sa kanilang sitwasyon. Gayunpaman, hindi siya gaanong nagpakakampante sa kanyang kasama dahil sa pagkakakilanlan nito. Ang ikinakabahala niya na baka kagaya ni Rubing ay traidor din ito. Pero awa ng Diyos, hindi ganon ang nangyari. Napatunayan lang din niyang kasama niya ang matanda nung nagawi sila sa isang baryo ng mga manlalaso at mga sigbing. Unang dating pa lang nila sa lugar na yon, medyo naalarma na siya dahil sa dami ng mga nilalang na nagbabalat kayo bilang tao. Para naman hindi makagawa ng eskandalo, pansamantala niyang isinelyo ang kanyang presensya upang makibagay sa mga ito. At nung maisakatuparan na niya ito, tsaka nila kasywal na pinag-aralan ang bawat kilos ng mga nilalang. Ayon kay Sigma, wala naman siyang nakikitang karumal-dumal na nangyayari sa paligid nila. Kahit may masamang dugong namumutawi sa katawan nila, nananatiling maayos ang kanilang pakikitungo sa mga pangkaraniwang nilalang. Nung mapansin niyo ni Sigma, medyo napanatag siya hanggang sa makakita siya ng mga individual na kasalukuyan noong nagkakagulo.
Papalabas na sana sila noon ng baryo, pero dahil sa mga ito, napilitan silang huminto. Dala ng kuryosidad, pasimple silang lumapit sa mga nagkakagulo para makinig. Ilang minuto rin nila itong ginawa hanggang sa malaman nila ang punot dulo ng pag-aaway ng mga ito. Base sa kanilang narinig, nilaso ng matandang lalaki yung ina ng dalagang nagwawala. Galit na galit ang dalaga, gawa ng ilang araw nang naghihirap ang kanyang ina. Dahil dito, kung kaya't paulit-ulit na itong pinagbantaan ng matanda ukol sa mga posibleng mangyari kung hindi nito babawiin ang sumpa. Mariin din itong inilahad, hindi sila nakikipagbiroan at lalong-lalo na hindi sila nagsasalita ng walang kakayahan. Ang kaso lang nang marinig ito ng kaaway nito, hindi man lang ito natinag. At sa halip na matakot, nagawa pa nitong mumisi na parabang hindi man lang nito sineseryoso ang mga bagay na sinasabi ng dalaga. Maya-maya pa, nang masipat naman ito ng dalaga, dito na ito nagdesisyong umalis sa harapan ng matanda. Tahimik itong lumayo hanggang sa maglaho na ito sa paningin nila. Matapos ang pangyayari, naiwan ng matandang nakaaway nito na abala sa pakikipag-usap sa mga kaibigan nitong nakiusyoso. Kesyo hindi ito natatakot, walang laban ng pamilya ng dalaga sa kanya at kung ano-ano pang pangmamaliit. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na sila nakialam pa. At nung aalis na sila, tinanong siya ng matandang kasama niya kung lalabas na ba sila ng baryo. Ngunit nang marinig niya ang tungkol dito, inilahad niya na kinakailangan pa nilang maghintay sa magiging resulta ng nangyaring kaguluhan. Maging siya man kasi hindi maipagkakailang na intriga sa awayan ng dalawang nilalang na parehong nasa panig ng kadiliman. Sumapit ang gabi. Hinintay nila ang pamilya ng dalaga sa labas mismo ng bahay ng lalaking nakaalita nito. Alam kasi nila na hindi naman sila nito kilala, kaya hindi na sila nagtago pa. Lantaran din sila roong nagpakita upang wala itong isiping kaduda-duda sa kanilang dalawa. Pagkaraan ng 2 oras na paghihintay, dito na nga tuluyang dumating ang mga kaanak ng dalaga. Marami ang mga ito pinuno at base sa pagkakatanda ni Sigma, nasa humigit 30 ang bilang ng mga ito. Bawat isa armado ng mga itak at sundang, indikasyon na handa itong makipagpatayan. Pagdaan ng grupo nila, nakuha nila ang atensyon ng isa sa mga lalaking naroon. Walang sabi-sabi, kaswal itong lumapit sa kanilang pinagpapahingahan, kasabay ng pagwika nito ng, "Hoy mga pulubi! Lumipat nga kayo ng pahingahan! Huwag kayo rito! Lumayo kayo!" Pagkasambit nito ng mga kataga, hindi nila yun inimik habang nag-aaktong mga bulag at pipi. Nang mapansin naman ito ng lalaking kumausap sa kanila, napakamot na lamang ito ng ulo habang tinitingnan ang mga kasama nito. Maya-maya pa, napilitan na rin itong umalis alinsunod sa utos ng kanilang pinuno. Sila Sigma naman, naiwang nakamasid sa pangkat. At nang makalayo na ang mga ito, tsaka pa lamang sila umusad hanggang sa makalapit na sila sa bahay kung saan yon nagkakatipon. Bit-bit ang mga sulo nito at armas. Paulit-ulit nilang tinawag ang lalaki na lumabas. Kung ano-ano na rin ang ibinabato nila sa labas ng bahay para lamang mabulabog ang mga nanananahan. Akala ng mga nilalang, hindi na sila nito kakaharapin, pero maya-maya lang, lumabas ang lalaki kasama ang 2 matandang babae. Yung 2 matandang yun pinuno. Halos makalbo na dahil sa abnormal na paglalagas ng mga buhok nila. Dagdag pa niya na, sa unang tingin aakalain mong wala na itong lakas para lumaban pa. Pero kapag pinakiramdaman mo ang 2 matanda, mapapansin mo ang mga enerhiya nitong nag-uumapaw sa kanilang mga katawan. Paglabas naman ng mga ito sa kanilang tahanan, agad nitong hinarap ang dayo na kanina pang nanggugulo.
Pagsilay dito ng dalawang matanda, agad na niyang napansin ang pag-ihip nito ng dasal sa hangin. Hindi ito natunugan ng kabilang panig, kaya naman nang masilayan ito ni Sigma, alam na niya kung sino ang magwawagi sa labanang namamagitan sa dalawa. Maya-maya pa, nang makapag-ihip na ang dalawang matanda, agad nitong hinanap ang pinuno ng dumating na pangkat. Noong una wala ritong sumasagot, pero sa katagalan napilitan na ring magsalita ang isang lalaking tumawag noon sa nagtanong sa kanila. Di pa man ito gaanong katandaan, at base sa itsura nito, posibleng nasa 50 taong gulang pa lang yon. Ngunit para kay Sigma, hindi lamang sa puntong yon ang edad. Sa estado kasi ng magkausap, hindi maipagkakailang lamang ang matanda. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap ng mga ito, dito na yon nagsimulang magkamurahan hanggang sa may madamay na. Dahil dito, kung kaya't agad nang umabot sa punto na magkasubukan ng mga ito. Pagsugod ng lalaki sa matanda, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang makita ang matandang babae na inukit sa hangin ang unang kataga ng 8 pangalan ng tiyor. Hindi niya mawari kung paano ito nalaman ng matandang yon, pero malakas ang kanyang kutob na meron itong kaugnayan sa taong hinahanap niya. Matapos itong gawin ng matanda, tsaka ito sumugod sa lalaki hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Nagsimula ito sa simpleng labanan lang hanggang sa mapansin nila ang biglaang pamamanas ng katawan ng lalaki. At sa mga sandaling yun pinuno, nakapagtatakang hindi pa rin ito namamalayan ang kasalukuyang pinagdadaanan ng kanyang katawan. Pagkaraan pa ng ilang segundo, nagsimula nang bumagal ang kilos nito hanggang sa mapilitan na itong huminto. Hingal kabayo ang ginawa ng lalaki hanggang sa may kung ano na itong maramdaman sa kanyang sikmura. Pagdilat ng mga mata nito, di na ito nakapagsalita dahil sa sapilitang paglabas ng itim na kamay sa kanyang bunganga. Maya-maya pa, umahon mula sa katawan nito ang isang kakaibang uri ng dyablo. Pag-atungal ng nilalang na yon, sinugod nito ang mga kasamahan ng lalaki hanggang sa lumaganap na ang kaguluhan sa paligid. Kalahating oras ang lumipas. Nakita nila kung papaano lipulin ng nilalang na yon ang lahat ng kanilang kalaban. Bagaman napaslang na nito ang lahat ng dayo, nagpatuloy pa rin ito sa paggutay-gutay ng mga katawan. Nilamon din ito ng buo ang ulo bago yun bumagsak sa matanda ng umaangil na parabang isang mabangis na hayop. Hindi naglaon. Unti-unti nang nalusaw ang nilalang na yon hanggang sa maagnas na ito. At sa pagkawala nito ng tuluyan, tsaka pa lamang ipinag-utos ng matanda ang pagligpit sa katawan ng kanilang mga kalaban. Nang marinig ito ng mga kadugo nito, dali-dali naman itong kumilos. Hindi nagtagal, nang matapos na nila ang kanilang gawain, tsaka pa lamang nagdesisyon si Sigma na magpakita. Manoy, tayo na. Meron tayong gagawing bagay na hindi natin napag-usapan. Pagbanggit niya nito, dali-dali siyang tumayo sa kinaroroonan niya. Walang sabi-sabi, mabilis niyang tinahak ang daan hanggang sa mapansin na siya ng pamilya. Pagharap niya sa mga ito, nadatnan niya ang magkakamag-anak na nakatayo malapit sa matandang nasaksihan niyang nagpakitang gilas. Hindi umiimik ang bawat isa sa mga ito, pero ramdam na ramdam niya na maigi sila nitong pinagmamasdan. Kalaunan, nang mapagtanto ng matanda na wala siyang balak na magsalita, napilitan na itong magtanong sa kanya. Sino ka? At ano ang kailangan mo? Seryosong tanong nito. Ako si Sigma. Kanina ko pa ho kayong pinagmamasdan dito. Ale, mukhang kailangan natin mapag-usapan ng tangan mo dahil masyado yung delikado. Kanino mo natutunan yan? At papaano mo nalaman ang simbolong yan? Alam mo ba,
Ito ang unang pagkakataon na nakakita ako ng kataganang pangalan na ginamit sa masama. Ang ikawalong pangalan ng Tiyor ay nahanay sa kabutihan, kaya hindi ako makapaniwala sa aking mga nakita. Binabalaan kita. Mag-iingat ka sa iyong mga sasabihin dahil hindi ako katulad ng mga maihinang nalipol mo kanina. Pagkarinig ng matanda sa kanyang sinabi, napangiti lang naman ito na parabang hindi ito naniniwala sa kanyang mga banta. At sa halip na ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap, bigla na lamang siya nitong sinunggaban. Pagpang-abot nilang dalawa, agad niyang naramdaman ng lakas nitong hindi pangkaraniwan. Gayunpaman, nakasisiguro siya na malayong malayo pa rin ito sa kanyang abilidad. Pagkaraan ng ilang minutong pagbubuno nilang dalawa, napagtanto ng matanda na hindi nga siya katulad ng mga naunang kalaban nito. Kaya imbis na patagalin pa, nagsimula na itong gumuhit ng pangalan ng Tiyor sa hangin. Isang katagalang ito na may simbolo pero ramdam niya ang nag-uumapaw nitong lakas. Ayon sa kanya, na kung nataong hindi sabog-sabog ang pangalang yon, paniguradong mapapantayan nito ang pisikal niyang kakayahan. Kaso lang, dahil sabog-sabog ang pangalan, wala ito gaanong bisa. Literal na pinaglaruan lang niya ang matanda hanggang sa unti-unti itong nagseryoso. Maya-maya pa, umatras ito ng bahagya sa kanya para lapitan ang isa sa mga kasama nito. Di pa man yun nagagawa ng matanda, halata na ang takot sa mukha ng kadugo nito na parabang alam na nito ang mangyayari. Paglapit ng matanda, bigla nitong binunot ang ulo ng kadugo nito hanggang sa kumalas na ito sa kanyang katawan. At matapos nun, agad itong nagsimulang magdasal hanggang sa may lumabas na itim na kamay sa mismong bibig ng namatay. Pagsilay ni Sigma sa ginawa nito, napangiti lang naman siya habang nagwiwika rito ng, "Masyado kang bilib sa kakayahan mo ah. Nakakalimutan mo na ba? Hindi lang ikaw ang may alam pagdating sa mga pangalan ng Tiyor." Pagkasambit niya ng mga katagang ito, agad niyang hinugot ang tangan niyang punya habang taimtim na binabanggit ang ika-6 na pangalan. Nang maisakatuparan na niya ito, iginuhit niya ito sa ere bago niya ito dahan-dahang pinakawalan. Pagbitaw ni Sigma sa kanyang nilikha, sakto naman ang paglabas ng dyablo sa bunganga na dinaanan nito. Nagmamadali itong sumugod sa kanya hanggang sa bigla na lamang nagkalasog-lasog ang buo nitong katawan. Pagkalat ng mga parte nito sa paligid, kaswal siyang naglakad, bitbit ang nagliliwanag niyang sandata. Pagsilay naman sa kanya ng matanda, agad itong nakaramdam ng matinding takot dahil sa kanyang mga nakita. Hindi nito sukat akalain na may natitira pa palang individual na may kakayahang pumatay sa ganun nitong abilidad. Kalaunan na magkaharap na silang dalawa, agad niyang pinutol ang dalawa nitong kamay, sabay tadyak nito sa may bandang dibdib. Hindi pa siya nakontento. Inapakan niya pa ito pagbagsak nito habang dinadasal ang orasyon ng mutya ng sinukuan. At matapos niya itong maisakatuparan, kumalat ang mga galamay na anino sa paligid. Nagsimula na ring dumilim ang tahanan ng mga ito hanggang sa paunti-unti binalot na ito ng nakakabinging katahimikan. Bago pa man makapagsalita ang matanda, nakita nito ang pagbagsak ng mga kadugo niya. Paghandusay ng mga ito sa lupa, agad itong nilamon ng anino hanggang sa mahigop na nito ang kanilang mga kaluluwa. Dahil sa pangyayari, wala na itong nagawa kundi ang mapahagulgol sa pag-iyak. Nanatili rin itong nakatitig sa kanya habang bakas sa muka ang matinding galit at puot. "Sige lang tanda, magalit ka dyan. Kasuklaman mo ko dahil kinakailangan mo yan sa mga susunod na araw." Hindi rin naman kita gusto eh. Kaya huwag kang umasa na meron kang ikalawang pagkakataon. At kung ako sa'yo,
Ngayon palang simulan mo ng tanggapin ang tadhana mo. Isinusumpa kita. Kahit maagnas ang aking katawang lupa, hindi kita lulubayan. Palagi mo kong kasama hanggang sa katapusan ng panahon. Nang marinig naman ni Sigma ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang kasywal na sumasagot dito. Sige lang, mas maganda nga yung ganyan eh. Sabay nating pagmasdan ang aking tagumpay sa hinaharap. Mabibigo ka lang tanda dahil lahat ng gusto mo ay kabaliktaran ng resulta. Pagkalahad niya nito, agad naman niya yung pinatayo at dinarag. Mula sa lugar na yon patungo sa karatig baryo, kinaladkad niya ang nilalang hanggang sa magkalasog-lasog ang binti nito. Makailang beses din siya nitong kinausap ng kasama niyang matanda ukol sa bagay na yon, pero hindi niya ito pinagtuunan ng atensyon. Alam niya kasi na naawa lang ito sa biktima, kaya susubukan itong makiusap sa kanya. Ang kaso lang, hindi niya ito maaaring pagbigyan dahil ang nilalang na pinapakiusapan nitong iligtas ay matagal ng panahong pumapatay ng tao. Labis niyang kinagagalitan ang mga ganoong uri ng nilalang, kaya ni minsan hindi siya nakaramdam ng awa sa mga ito. 4 na oras ang dumaan. Napakalalim na ng gabi. Nakakaramdam na rin sila noon ng puyat, pero pinilit pa rin nilang umusad. Hindi nagtagal, nang masipat na nila ang bukana ng sumunod na baryo, nagdesisyon na silang maghanap ng matutuluyan. Isang liblib na kakahuyan ang napili nila noong pagpahingahan dahil sa alam nila na hindi ito dinaraanan ng mga taong patungo sa baryo na papasukin nila. Kinaumagahan, maaga pa silang nagising. Di pa man sumisikat ang araw, nakaupo na siya sa harapan ng matanda habang maigi itong tinatanong ukol sa mga bagay na kailangan niyang malaman. Yung matanda namang kasama niya, naging abala sa pagluluto ng mga makakain nila. Hindi na rin ito nakikialam sa kanyang mga ginagawa na para bang palihim siya nitong iniiwasan. Kaya naman ang matunugan niyang naging akto nito, hindi siya nagdalawang isip na komprontahin ito. Manoy, bakit para bang ilag na ilag ka sa akin? Huwag mong sabihing nagtatampo ka. Pasensya ka na, kasi hindi ko talaga pwedeng sundin ang gusto mo. Hindi tayo maaaring magpakakampante sa matandang ito kasi baka may isahan niya tayo. Tandaan mo, nagtatangan niyo ng pangalan ng Tiyor. Nang marinig naman ito ng matanda, napabuntong hininga lang naman ito habang mahinahon itong nakatingin sa kanilang dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas, nanlulumo itong sumagot sa kanya ng, Sinong hindi maiilang? Yung matandang dinukot mo, iho. Purong kadugo ko. Kung hindi ako nagkakamali, yan ang anak ng tiyuhin ko. Matagal na kaming hindi nakikita niyan, pero ni minsan hindi ko malimut-limutan ang kanilang mga mukha. Ganun ba? Ay, sadyang napakaliit talaga ng mundo. Pero pasensya ka na talaga, Manoy. Hindi ko po pwedeng pakawalan to. Minsan kailangan nating maging matapang para matupad ang mga bagay na alam nating tama. Sana lang, naiintindihan mo ang ibig kong sabihin. Sana lang. Nang marinig naman yon ng matanda, ipinagpatuloy lang nito ang kasalukuyan nitong ginagawa. Pagkaraan ng ilang minuto, dito na dahan-dahang naging seryoso ang kanilang pag-uusap. Naitanong na kasi noon ni Sigma sa matanda kung kanino nito nakuha ang kataganang pangalan ng Tiyor. Matapos niya itong banggitin, mariin din niya itong pinaalalahanan na mag-ingat sa mga isasagot kung ayaw nitong magdusa at mahirapan bago ito tuluyang pumanaw. Pinapasa lang yan sa aming pamilya. Wala akong ideya kung kanino yan orihinal na nagmula. Basta nung nagdalaga ako, ibinigay yan sa akin ng nanay ko. Yan lang talaga ang nalalaman ko.
parang awa mo na. Dahil sa sinabi nito, napaisip siya ng malalim. Aminado kasi siya na nagsasabi ng totoo ang matanda dahil na rin sa reaksyon nito habang nagwiwika. Kaya naman sa halip na pagdudahan pa, nagdesisyon siyang paniwalaan ito sa mga bagay na sinabi nito sa kanya. At nang matanggap na niya ang sagot nito, muli niya itong tinanong ukol sa mga karunungang taglay nito na may kaugnayan sa mga pangalan. Inusisa rin niya ang abilidad ng matanda, lalo na ang ginamit nito sa kanya. Ang problema, hindi ito gaanong napaliwanag, gawa ng masyado ng malubha ang mga sugat nitong iniinda. Maraming dugo na rin ang nawala sa katawan niya, kaya hindi na ito gaanong makapagbigay ng atensyon sa mga sinasabi nito sa kanya. Nang mapansin naman yun ni Sigma, nagdesisyon siya na tantanan na muna ang matanda. Bago niya yun iwan, isinabit niya ito sa sanga para masiguro na hindi na yun makakawala. Matapos nun, lumapit siya sa matandang nagluluto ng kanilang umagahan. Pagupo niya sa harapan nito, kaswal niya itong tinanong ukol sa kaugnayan nito sa nilalang na kanilang nadakip. Dito na rin niya ipinaliwanag ang kanyang dahilan kung bakit hindi niya pinairal ang awa kahit ang matanda ay kalunos-lunos na kung titingnan. Nang marinig naman yun ng kasama niya, napabuntong hininga lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Mahabang istorya, Sigma. Pero kaya kami nagkahiwa-hiwalay dahil sa aming mga paniniwala. Gusto ng mga magulang niya na habang buhay na maging masama, habang kami naman ay naghahangad ng pagbabago. Kaya para hindi magkalaban ang aming mga paniniwala, pinili na lang naming magpakalayo. At magmula noon, hindi ko na siya nakita. Gayunpaman, Sigma, inaasahan ko na darating ang puntong ito. Patawad kung hindi ko nauunawaan ng maigi ang mga pinaglalaban mo. Minsan kasi, higit na mas mataas ang ating emosyon kumpara sa ating talino. Pero huwag kang mag-alala. Hindi ako gagawa ng kahit na anong kahangalan. Mananatili ako sa tabi mo dahil alam ko na itong nararapat kong gawin. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng matanda, nakaramdam siya ng kapanatagan. Ang mga sinabi kasi nito sa kanya ay sapat ng basihan para maniwala siya. Kaya naman sa halip na pag-usapan pa ang tungkol dito, tahimik na lang siyang nag-almusal. At pagkatapos nito, dito niya tinanong ang matanda ukol sa plano nito sa nilalang na kanilang nadukot. Bago niya kasi yun kitilan ng buhay, nais niya muna ritong magpaalam bilang pagpapakita ng respeto. Kaya naman nang marinig nito ang kanyang sinabi, hindi ito nagdalawang isip na sumagot sa kanya ng, Kung ano ang naiisip mong tama, kasama mo ako dyan. Huwag mo akong alalahanin. Matagal na akong sanay na makakita ng mahal sa buhay na namamatay. Patawad, Manoy. Sa susunod, babawi ako sa'yo. Pangako yan. Matapos ang kanilang pag-uusap, bumalik siya sa kinaroroonan ng nilalang. Pagsilay niya na nag-aagaw buhay na ito, agad niyang hinugot ang kanyang punyal, sabay tarak nito sa dibdib ng nilalang. Pagramdam niyang bumao na ito sa puso, inikot niya ito ng 2 beses bago tuluyang hugutin. Maya-maya pa, pumanaw na ng mapayapa ang matanda. Pagsilay nilang wala na yung buhay, dito na sila nagdesisyong umalis. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nila ang baryo na daraanan nila patungo sa lugar ng Ampatuan. Pagpasok nila rito, bumungad sa kanila ang mga pamilyang naghahanda ng magtrabaho. Karamihan sa mga ito mga magsasaka at mga mangangasong umaakyat ng bundok upang merong pangkabuhayan. Nang makita na nila ang sitwasyon sa baryo, minabuti muna nilang mamili ng kanilang mga kailangan. Paubos na kasi noon ang kanilang rasyon, kaya kinakailangan na nilang muling mag-impact. Hindi nagtagal,
Nang makuha na nila ang mga kailangan nila, agad silang umusad hanggang sa marating nila ang dulong parte ng baryo. Paglabas nila rito, may nasipat silang 5 bahay na tahanan ng isang maliit na pamilya. Nung makita ni Sigma ang pamilyang yon pinuno, hindi ito nag-atubiling abisuhan ang kanyang kasama na dumaan sila roon. Ang rason nito, meron siyang nararamdamang kakaiba sa bahay na yon. Dagdag pa niya na, kailangan niya itong makita ng personal upang malaman niya kung ano ang nararamdaman niya. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang matanda. Paglapit nila ng bahay, agad nilang nakita ang isang lalaki na siyang padre de pamilya ng tahanan. Magandang hapon ho. Ano hong pake nyo rito? Kung naghahanap kayo na nagbebenta ng manok, ubos na ho yung sa akin. Sa iba na lang kayo maghanap. Marami pa naman diyang nag-aalaga. Hindi ho kami bibili ng manok. Meron kaming ibang pake sa inyo. Kaya kung maaari sana, makausap namin kayo ng pribado. Sagot naman ni Sigma. Dahil dito, kung kaya't hindi na nakaimik ang lalaki. Paglayo nila ng bahay nito, agad niya yung tinanong kung meron ba itong kamag-anak na antingero o manggagamot. Dagdag pa niya na may naamoy siyang espesyal sa bahay nito at anuman ang bagay na yon, paniguradong nagtatangan ito ng hindi pangkaraniwang lakas. Nang marinig naman ito ng lalaki, di naman ito nagdalawang isip na sumagot sa kanya ng, Matagal ko nang tinalikuran ng ganyang trabaho. Sa ngayon, isa na lamang akong ordinaryong magsasaka. At patungkol naman sa mga nararamdaman mo, posibleng presensya lang yan ang mga gamit kong matagal ko nang tinalikuran. Bakit ho? Gusto niyo hubang limusan ang mga natitira kong karga? Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, hindi siya gaanong kumbinsido. Para sa kanya, hindi tugma ang sinasabi ng kausap niya dahil yung presensyang nararamdaman niya ay hindi naman nagmumula sa mga karga. At kung hindi siya nagkakamali, mula ito sa labi na hindi naaagnas. Posibleng ang labing yon ay mula sa isang bibinong ilang dekada nang pumanaw. Kaya naman para paunlakan nito ang kanyang kagustuhan, hindi siya nagdalawang isip na alokin nito na limusin ang mga natitira nitong gamit kahit wala ito roong interes. Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ang lalaki habang mayabang na sumasagot sa kanya ng, Ikaw na ang panlimang bumisita rito para limusan ang mga karga ko. Pwede mo tong makita. Pero ang tungkol sa limos, naku, pag-iisipan ko pa. Alam mo naman, kahit matagal na akong tumalikod, mahal na mahal ko pa rin ang aking mga karga. Kaya payong kaibigan, ngayon pa lang mag-isip ka na ng magandang dahilan kung bakit ikaw ang karapat-dapat na magmana nito. Nang marinig naman niya ang sinabi ng lalaki, napatangulang naman siya habang nagwiwika sa sarili niya. Sa isip-isip niya, basura naman ang lahat ng karga nito, kaya hindi niya halos maisip kung saan ito kumukuha ng lakas ng loob para magsalita ng mga ganoong bagay. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, dito na sila nito inanyayahan na pumasok. Nga pala, Anton ang pangalan ko. Matagal na akong taga rito at bantog din ako noon sa lugar na ito. Di man sa pagmamayabang pero noong kapanahunan ko, halos magsipulasan ng lahat ng mga nilalang kapag nakikita ako. Ganun ako kalakas. Ganun ho ba? Kung gayon ho, ang husay nyo sa lihim na aral. Ano ho ba ang pinakamataas na antas na karunungang hawak ninyo? Sagot naman niya na medyo may patama sa kayabangan nito. Nang marinig ito ng lalaki, di ito nakasagot. Bakas din sa mukha nito ang matinding pagtataka na parabang hindi nito nauunawaan ang mga bagay na sinasabi niya. Kaya naman sa halip na maghintay ng kasagutan, nagdesisyon siyang ibaling sa ibang paksa ang kanilang usapan. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakapasok na nga sila sa loob ng bahay nito. At pag-upo nila sa may bandang kusina,
Pinahintay sila nito ng ilang minuto para kumuha ng mga karga. At nung bumalik na ito, dala-dala nito ang ilang piraso ng anting-anting na halos hindi niya maramdaman ang presensya ng nilalang na gumagabay sa mga bagay na yon. Bagaman alam niyang basura ang mga anting-anting na nasa harapan niya, hindi pa rin siya nagpahalata. Kampante siyang namili roon ng mga karga hanggang sa makakuha na siya ng iilang piraso nito. At nung mahawakan niya ito, agad na lumapit sa kanya ang lalaki kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, Aba, mahusay kang pumili ah. Yan ang mga gamit ko noon. Kaya kung lilimusan mo yan, hindi ka nalugi. Sige, payag ako na kunin mo yan. Total, napahanga mo na rin naman ako eh. Tiwala ako sa abilidad mo at naniniwala ako na ikaw ang taong susunod sa mga yapak ko. Ha? Ganun ba? Ilang taon na ba napagsabihan mo niyan? Mukhang sanay na sanay ka talagang mambola. Pero may iba tayo. Pwede bang mag-ikot kami dito sa bahay mo? Kahit saglit lang, ayos na yon. Mag-ikot? Sige, pwede naman. Basta magmadali kayo ah. At para mapag-usapan natin ang tungkol sa limos. Nga pala, unahan ko na kayo. Hindi kami ang orihinal na nakatira rito. Inihabilin lang ito sa amin noon nung matandang matagal nang naninirahan dito ng mag-isa. Nataong wala kami noong tahanan, kaya pinatos na lang namin yung alok niya hanggang sa masanay na kami rito. Pagkasambit nito ng mga kataga, dito niya na sinimula ng paglilibot. Tahimik silang dalawa ng kasama niya upang masiguro na wala silang makakaligtaan. Ilang minuto pa ang lumipas, nalibot na nila ang lahat ng silid, maliban na lang sa dalawang kusinang nasa dulo nitong bahagi. Ayon sa lalaking nakausap niya, yung isang kusina roon hindi na nila ginagamit. Ilang taon na rin nila itong napabayaan at para hindi madagdagan ang kanilang lilinisin, pinili na lang nilang isarado ito. Nang marinig naman ni Sigma ang tungkol dito, hindi niya maiwasang mapaisip kung ito na ba ang lugar na kanyang hinahanap. Posible kasing sa lugar na yon nanananahan ang labi ng Divino na kanyang natunugan. Kaya naman nang marating niya ito, di siya nagdalawang isip na tanggalin ang kandado. Matapos niya itong gawin, bumungad sa kanila ang lumang kusina na punong-puno ng sapot ng gagamba. Nagkalat na rin ang samot-saring insekto sa lugar, maging ang mga ahas na kasalukuyan roong namamahay. Pagpasok nila sa loob nito, wala naman silang napansing kakaiba, maliban sa mga antigong gamit. Sigma, sigurado ka ba na nandirito ang hinahanap mo? O baka naman nagkakamali ka? Wika ng matanda sa kanya. Hindi ako pwedeng magkamali dahil alam ko kung anong mga nararamdaman ko. Sumunod ka lang, Manoy. Maya-maya, baka kailangan ko rin ng tulong mo. Matapos niyang magsalita, ipinagpatuloy nila ang paghahanap hanggang sa marating nila ang abuhan malapit sa hapagkainan. Medyo madilim na kasi sa lugar na yon, kaya hindi sila gaanong nakakaaninag. Pero paglapit nila noon sa hapagkainan, may napansin siyang kakaiba. Yung mesa doon pinuno, gawa sa marmol na nilagyan lang ng disenyo. Hindi ito solido pero nakita niya na ang mga paa nito ay nakakonekta sa mismong sahig ng bahay. Kaya naman walang sabi-sabi, inutusan niya ang matanda na kumuha ng piko at pala. Agad na rin niyang pinuntahan ng lalaking nagmamay-ari ng bahay para makapagpaalam. Ang kaso lang, nang marinig nito ang kanyang sinabi, hindi ito kaagad sumang-ayon. Ang rason kasi nito, ayaw nitong masira ang bahay nila at ayaw nitong makaistorbo sila Sigma sa kanyang pamilya. Pagkasampit nito ng kanyang dahilan, kung ano-ano pang mga pagbabantang sinabi nito sa kanya. Kesyo, papatayin sila nito kapag hindi umalis, uunahin nito ang matandang kasama niya at kung ano-ano pa.
Ngunit nang marinig naman ito ni Sigma, dahan-dahan niyang hinawakan ng kamay nito habang unti-unting nagkakaroon ng liwanag ang kanyang mga mata. Pagpang-abot ng mga tingin nila, kalmado niya itong kinausap. Makinig ka. Hindi mo kami mga kalaban, kaya hindi mo kailangang magsalita ng ganyan. Merong lihim ang tahanang ito. At anuman yon, napakalaking tulong nito para sa akin. Kaya ang gusto kong gawin mo, protektahan ang bahay na ito habang abala kami sa aming mga ginagawa. Lalabas kami mamayang gabi sa kusina para magbigay ng ulat sa'yo. Nang marinig naman ito ng lalaki, hindi na ito nakatutol pa. Basta ang ginawa nito, tulalang nakatitig sa kanya habang tumatango. Nang maunawaan niya ang sagot nito, dali-dali siyang bumalik sa kusina para hukayin ang bagay na nadiskubre niya. Ayon sa kanya, hindi ito naging madali dahil sa masyadong matibay ang pundasyon ng sahig. Ilang metro rin ang kapal ng simento bago nila narating ang tinambak na mga bato. At mula roon, naging madali na lamang para sa kanila ang paghuhukay. Inabot din ng halos 6 na oras ang ginawa nila bago nila marating ang rurok ng lupa kung saan nakalagay ang himlayan ng Divino. Nung marating nila ito, natuklasan nila ang isang lihim na silid sa ilalim ng lupa. Gawa ito sa marmol at bato, at sa estado nito, parang ilang siglo na ang tanda nito. Di kalayuan din sa kanilang nilagusan, nakita nila ang malaking kabaong nagawa sa purong bato. Punong-puno na ng alikabok at lupa ang ibabaw nitong bahagi, kaya halos mapagkamalan na nila itong bato. Paglapit naman nila roon, dito nila nakumpirma na isa nga yung libingan. Sa harapan kasi nito, may malaking bato kung saan nakasulat ang pangalan at petsa ng pagpanaw nung yumao. Sigma, nakikita mo ba ang mga nakikita ko? Totoo ba ito? 8 siglo na ang tanda ng libingang ito. Teka lang, paano to naging posible? Posible ito, Manoy, dahil narito ka ngayon. Tsaka hindi mo talaga mauunawaan ang pamamaraan ng isang Divino kung hindi ka hinirang gaya ko. Ang taong ito ay hindi inilibing dito ng walang dahilan. Ang duda ko, meron siyang iniingatang bagay kaya inilihim ang kanyang puntod. Halika, tulungan mo ako at nang mabuksan natin ang ibabaw nito. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman itong lumapit sa kanya. Pag-angat nilang dalawa sa takip, halos hindi man lang nila ito maigalaw. Ilang beses pa nila itong sinubukan bago nila ito matulak ng bahagya. At nung maisakatuparan na nila ito, dahan-dahan na nila yung itinulak hanggang sa mabuksan na ng tuluyan ang puntod. Matapos nila itong gawin, bumungad sa kanila ang isang labi na purong kalansay na. Wala na rin silang nakitang bagay sa loob ng kabaong nito, maliban na lang sa mga agimat nitong matagal na ring nawala. Pero ayon kay Sigma, na ang kapansin-pansin sa lahat ay yung pulang libreta na kung hindi siya nagkakamali, nagtataglay ng pangalan ng Tiyor. Dala ng kuryosidad, bahagya niya itong sinilip bago niya ito tuluyang kunin. At nung mahawakan niya na ito, tsaka niya nakumpirma ang hinala niya. Gulat na gulat man, hindi niya maitatanggi ang mga nakita niya. Kaya naman para mas lalo niya pa itong mapatunayan, nagmamadali siyang lumabas bit-bit ito. Paglabas nila ng kusina, agad siyang lumapit sa gasera habang sinisiyasat ang nilalaman ng libreta. Sigma, yan na ba ang hinahanap mo? Matanong ko lang, ano ba ang espesyal sa pulang libretang yan? Hindi mo alam kung ano ito, Manoy? Siguro sa tanang buhay mo, hindi ka pa nakakita ng tahanan ng pangalan ng Tiyor. Ang hawak kong ito ay isa sa mga pangalan. Mabuti na lang talaga. Naghanap tayo rito. Halika na. At para makapagpaalam na tayo dun sa lalaking sininda ko kanina,
Pagkasambit niya nito, agad naman siyang naglakad patungong sala. Yun nga lang, nakalimutan niya noon na malalim pa pala ang gabi. Pagsilay niyang nagpapahinga pa ang mag-anak, napilitan na lang din siyang maghintay sa isang tabi. Halos 3 oras ang ginugol nila para lamang makapagpaalam ng maayos sa mga ito. At nung magising na ang lalaki, dali-dali nila itong nilapitan para kausapin. Mauna na kami. Wala kaming nakita doon. At kanina habang natutulog kayo, sinarado namin yon ng maayos. Huwag ka mag-alala. Walang nagalaw sa loob nun. Sige, babalik na lang kami rito kapag nagawi kami. Nang marinig ito ng lalaki, wala itong nagawa kundi ang sumang-ayon. Duda man ito sa kanila, pinili nito na hayaan na lamang sila. At nang makalayo na ng bahay, tsaka nila binagtas ang daan patungo sa huling bayan bago sila makapasok sa lugar ng ampatuan. Ayon kay Sigma, maayos naman noon ang naging lakad nila dahil karamihan sa mga nilalang na kanilang nakasalamuha ay kusa silang pinangingilagan. Wala ring naglalakas loob na sila'y kumprontahin dahil sa ramdam nito ang presensya niyang halos nasa ibang level na. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, hinihintay sila sa bayang yon ng isang matinding kalaban. 2 araw bago sila dumating, nakausap niya ang mga kaibigan niyang engkanto na nagbabantay sa altar ng ginintoang baul. Nakasanayan niya na kasing tawagin ng mga ito kapag nangungulila siya sa tahanan nila. Nang makumpirma niyang maayos naman ang kalagayan ng bahay, dito na nila ipinagpatuloy ang paglalakbay hanggang sa makapasok na sila sa loob ng bayan. Sa bukana pa lang nito, napansin na niya ang pagiging tuliro at pagiging aligaga ng matandang kasama niya. Nagtataka man sa ikinikilos nito, di niya ito gaanong pinansin dahil naisip niya na baka pagod lang. Ang kaso, nang marating na nila ang sentro, kusa na itong lumapit sa kanya habang palihim na nagwiwika ng, "Nakita ko na sila, Sigma. Tumingin ka sa kanan mo. Pagmasdan mo yung pamilyang namimili sa isang tindahan. Yan ang pamilya ng mga abwak na sinasabi ko sa iyo. Sa ngayon sila ang namamahala rito. Kaya lahat ng nais nila, nakukuha nila. Mag-iingat ka sa mga yan, Sigma. Dahil marami na yang pinatumbang mga bantog na antingero. Sila rin ang dahilan kung bakit karamihan sa mga kadugo ko ay maagang namatay." Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang tiningnan ang direksyong tinuturo nito. Pagsilay niya sa tindahan, nakita niya ang pamilya ng mga abwak na nagbabalat kayo bilang tao. Masaya itong nakikisalamuha sa mga ordinaryo na para bang mabubuti ang mga ito. Matapos naman niya yung makita, nilayuan niya ito pansamantala. Alam niya kasi na hindi sila po pwedeng kumilos dahil na rin sa dami ng tao sa lugar. Nasisiguro rin niyang mahihirapan siya sa mga ito, lalo na kung paiirali ng matanda ang emosyon nito. Kaya para maiangkla ang kanilang mga sarili sa plano, sinikap na muna niyang lumayo at magpahangin upang makapag-isip ng magandang gagawin. Labag man ito sa loob ng matanda, pinili nitong sundin ang kanyang nais. Alam din kasi nito na alam niya ang kanyang ginagawa, kaya nagtitiwala talaga ito sa kanya. Pagtungtong ng hapon, nagdesisyon silang muling maglibot sa bayan. Sa puntong yon, hindi sila mag-iikot para mamili ng kanilang mga pangangailangan, bagkus ay para hanapin ang pugad ng kanilang mga kalaban. Yun nga lang, masyado silang nahihirapan na gawin ito dahil sa hindi nila matunto ng mga naiwan itong bakas sa paligid. Yun bang, parang bigla na lang itong naglaho. Nang mapagtanto yun ni Sigma, naisip niya na posibleng namumugaran ang mga ito sa dimensyong nilikha ng kanyang maestro. Okay! Grabe, sobrang lakas na ni Sigma, no? Tapos nakakuha pa siya ng panibagong pangalan ng Tiyor. Doon sa
parang bangkay na yun ang Divino eh. Pero hindi, mga buto-buto na eh, no? So, ang ganda nito sa episode 11 kasi, ang sabi dito sa kwento, makakatagpo siya ng matinding kalaban. Though abwak lang yon, alam naman nating lahat na kung ano ang kapasidad ng abwak at kung ano-ano ang klase ng mga abwak. Pero dito sa kwento na to, baka hindi natin alam. Meron yung tinatagong sikreto o may alam din tungkol sa pangalan ng Tiyor. Kasi hindi naman yung tatawaging matindi kung hindi sila matindi. Diba? Okay, sige game. 3.5k likes. Isusunod kaagad natin yung 11. Guys, yun lang yung lambing ko sa inyo. Sana magawa natin. Okay? Yun lang. Kita-kits tayo sa episode 11. Salamat.